So ito na po siya. Ayan na po yung aking bilo-bilo. Alam niyo guys, sandali ko lang siya niluto, wala pang 30 minutes. Ayan. Ang matagal lang po yung preparation. I live inside my own world of make-believe. Hello guys, magandang hapon, magandang gabi, magandang umaga sa inyong lahat. Ako ngayon ay magluluto ng bilo-bilo sa Ilocano, tambong-tambong. Bilo-bilo sa Tagalog, ewan ko po sa ibang mga dialect. Pero sa Tagalog na lang kasi Pilipino naman tayo eh. So ito po yung mga kailangan natin. Ito yung gata. Tapos lalagyan ko po siya ng mais. Yung white corn. Marami kasing nabili. Ayaw naman nilang kainin. Kaya ginawa ko na lang po. Ano, yan. Hiniwa-hiwa ko siya. Tinanggal ko na siya sa bulig niya. Para gawin ko na lang ginataan. Eh, since may nabili po ako sa palengke na malagkit na ganito. Ayan. Sabi ko, gawa na lang ako ng bilo-bilo. So, ito po, yung malagkit. Sticky rice. Ayan po yung sago na maliliit. White lang po yung ginagamit ko. Tapos yung brown sugar, 1 cup. Ayan. So, i-adjust na lang po natin mamaya. Tapos, ito po yung kamote, langka, saka saba. Ayan po. Tapos gagamitan ko po ng tubig din. Ayan. Kasi hindi kasya po yung gata. Siguro mga 2 cups na water yun. So, let's go guys. Lutuin na po natin. So, ayan guys. Papaandarin na rin natin yung ating gasol stove. And then, ilagay ko na po itong gata, kakang gata. Ayan. Ihalo ko na po lahat para pakuluin po muna natin. Pag na-boil na, saka natin ilagay po yung kamote, saka mais. Kasi yun po yung matagal lutuin. Tapos pag kulong-kulo na po siya, ilagay natin yung ano, yung malagkit, yung bilo-bilo. Tapos pag luto na yung bilo-bilo, saka ilagay po yung mga langka, sago, kung ano-ano pang mga pampalasa. So ayan guys, kumukulo na po siya. Ayan, kukuha po ako ng panghalo. Ayan, adjust natin yung camera. Ayan na po, andun. So ayan po, ilalagay na natin yung matagal maluto. Gaya ng kamote. Ayan. Then, yung ating mais. Ito pa yung mais. Ayan. Ang daming mais. Ito pa yung bilo-bilo ko. Kakaiba. Experiment ko lang po ito. Ganon din naman po eh. Kakainin din naman na ano. Diba may ginataang ano, bilo-bilo. Ay, ginataang mais. Ganon din po. Ayan. Mayroon nga lang pong mais tong gagawin ko. Mas heavy. Ayan. Tapos pag kumukulo po ulit, lagay po, saka po natin ilagay ito. So, ayan guys. Kumukulo na po yung ating gata. Tapos yung ano, ito. Ilagay ko na rin po yung ano, yung eto, bilog-bilog. Ang next po na gagawin natin ay antayin po natin lumutang. Antayin natin pong lumutang yung eto, yung bilog-bilog na yan. Yan. Pag lumutang na yan, pwede na po natin ilagay yung sago. Hindi, ilagay ko na rin po ito, saging.
Ayan yung saging, lagay na po natin. Ay, pati ito, ilagay ko na lang din to. Ayan, langka. Nilagay ko na rin po yung langka. Ayan, tapos ilagay ko na rin po yung sugar. Asukal. Ayan, brown sugar. Parang may mali. Ayan, mali. Hindi ko muna ilalagay lahat. Baka may sobrang tamis. Ayan po, yung 1 cup, hindi ko po nilagay lahat. May natira pa po. Yung sago, mamaya na. So, ayan. Pag napapansin po nating luto na yung ano, yung bilog-bilog na yan, lulutang po siya dyan. Tapos, medyo tataba. Mag-iiba yung shape niya. Ayan. Mahugasan po. Tatlo lang po, apat lang po kaming kakain dito. Mukhang ako na naman mapapasabak, kaya pag naluto na ito, pag malamig na, ire-ref ko po agad, lalagay ko siya sa freezer para pwede pong kainin ng mga ilang araw. So yun guys, antayin po natin maluto yung kanyang bilo-bilo. Eto na po yung ano. Ayan, luto na siya. Ayan, luto na po siya. Silagay na po natin tong sago. Ayan po, may sago na po siya. Ayan. So, konting kulo-kulo pa. Ayan, wala na po siyang sabaw. Pero okay lang. Yung asukal po, hindi ko na po siya dadagdagan. Kasi natikman ko kanina, napakatamis na po niya. So, less than cup of ano. Kasi, 2 cups of gata, kakang gata or coconut oil, tapos 2 cups of water, ayun po, mga 3/4 lang po yung sugar nya. Ayan. Hindi kasi ako mahilig sa matamis eh. Sana sa inyo na po yung preference ng ano nyo, panlasa nyo, yun po sundin nyo. So ayan po, luto na po siya. Ayan. So ayan guys, magluto na po siya. Papakita ko po sa inyo. Ayan, luto na po. So, ayan guys, maglalagay po ako ng ng kakainin po. Okay, pasensya po kayo kasi ano, hindi ba ako magaling masyado sa pag-focus ng camera. Kaya hindi po nakukuhanan ng maayos yung aking mga niluluto. Na po siya. Ayan na po yung aking bilo-bilo. Alam niyo guys, sandali ko lang siya niluto. Wala pang 30 minutes. Ayan. Ang matagal lang po yung preparation. Okay guys, until my next video. Bye! Thank you for watching. Bye! Guys, ito pala yung mga ingredients. Sticky rice, sago, saba, langka, kamote, sugar, gata, saka water. Libre lang naman po yung water. Guys, ito na po yung aking finished product. Napakasarap na bilo-bilo. And again, maraming salamat sa mga nanood ng aking video. Subscribe, like, turn on notification, and share.